gwapo ko. Cute na ko. Cute ko ba para makasikat na sa crush eh? Oh my God! Wow! Sana all. Sana all. Ginagawa mo. Pati siguro kay Kubay. Ginagawa mo. Sunod sa kaniya ka rin. Wow! Para o. Kat ka ba nilini sa ko, abay? Crush sa dyan ko, anin. Gwapo kaayo. Gwapo kaayo. Uy, may talab akong pagkakit. Pwede mo siya katanaw sa ako. Kaya trabunto kay ko. Hindi mo siya katanaw. Gwapo rabuto ako. Nga, bakit bi? Tapos di ko kung Aww.